magandang araw sa inyo. Meron pala tayo ngayong isang unit na gagawin, Isuzu Highlander. Ang problema nito, tick sound lang pagka ini-start. Kaya ito, binabaklas na natin yung starter kasi kahit rektahan to doon sa ignition, ayaw. Kaya tara, pull out natin ang starter kung anong problema. Nakalas na ni Master Sam. Hey, ito na. Yan, functional na siya. Kahapon tulak-tulak to na mayari. Okay na. Good job.